Meron po tayo ditong official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV.
damo salamat sa naton nagsayaw si BM Jing Layon, sugad man ng Kapitana Karel sa Barangay Colarima. Oras! Freddy Salazar, kapitan sa Barangay Tinawaran, ngangin request ang nga niya papanis waray ba kundi ang mahusay nga asawa sa naton board member si Mamien. So yan na, masayaw sila Sinkuratsa. Tokar! Request ni Mama.
Okay, dahil ko salamat Kap J. Kap Salazar, Kap Freddy, Sugadman, Kap Mamin Yen Hoy.